Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat ko aming nasangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbahay ti programa. Dear Manong Nemi. Kanadto ti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapakablaw tinimbag ng oras, nimbag abaldaw, nimbag abigat. Padanan niyo pagayam ti pagkasaritaan ng tibadayawan ng ibasa, ti pagkasaritaan ni Sonia. No tumulong ka iti padam nga tao, samon ng orayen, unang sapsapulan ti subad na, dumteng tulad tano dumteng, saan ka hasta? Tanoan niya din mulam, isumat lang ti apitem, malaksid no sa baling gapit. Ito nga rin na irugiti pakasaritaan ni Sonia, papagayam mi. Simple pakasaritaan siguro ito eh. Kitanda yun, no, nati pagtungpalan na. Ya? Pagtungpalan na, hantapin rugi. Sanggudayin nga rin surat, ti pakasaritaan ni pagayam tayo Sonia, kung na rito eh. Dear Manong Nemi. Sandali. Dagitikas kanyak kada kami nga awan-unay mabalbalin na tay nakurapay ako nada. Sapsapulan mi Manong Nemi tinamay. Sapsapulan mi tinapintas nga biyag. Sapsapulan mi dagiti pagkurkurangan mi. Sangga di akas ta di tao Manong Nemi. Noan niya ti awan sapulan. Adam madagiti dumteng ori sa mga sapulan. May masakla nga anak ni nanang ngem ubingak kano pala edi awambay nakam ko edi matay ni tatang. Sana nga nagas-asawa ni nanang Manong Nemi tasyaklatan tinartaripato na pinadakkel pinaradwarnak iti elementarya aking ganti high school. Di makadakes Manong Nemi kayat ko kumamat edi tagbasa ti college sa sasarnumuten nga may ospital isuna. At ang amin asma na Manong Nemi, may panat kang kuwana ti mabanog unay. Kinukas pagarigan ta, pilitan na may tagbanog Manong Nemi, mapanunglot, mapanagumlot, tinaba, agsakit met. Ti anyaman na masapulan na, may gatang matiagas na. Iso nga no kuwana Manong Nemi, nang agina na kailatan, na siya akong tagtrabaho. Anak, rumpeng ko mga dakat eskwela. Nagbasa ka ti college. Mabalin tayo nang saksakidol kayo man. Anong ortisore ka mga trabaho? Hindi, sumrekak nga sales lady. Uno saan kat waitress. Uno saan kat servidura.
Saan ka narigatan manong nemi nagsapol ti trabaho. Iti may sa nga department store, iti mall, manong nemi, nakastreka ka sales lady. Iti ba nagbalasang ko, ado di kiti agar-arim kanya. Ada kutsero, ada tricycle driver, ada bus driver, ada jeepney driver. Diyan man mo, tapuro driver manong nemi. Unadan sa, basta driver, sweet lover. Nasasayat damit, nasisingpet damit. Malaksid ka na gini driver, agaram kanyak. Ada ba dagi tayo istambay, karuba, o may mangpasyar kanyak tirabi. Diyak lakayat nga makakura daw, no, agbarinak nga isnambera. Sang mo ida, manong na may itura. Ti agat chiko, no, agat sigarilyo nga angot. Bagbagaan nagmadnukuha ni nanang manong na anak. No, tao kat marigrikat. At sapsapo ka rin kitay, da mabalin nang, mabalin mo ka pakikamangan. Nanang mo, gituin. No, adagaram kan ka nga professional, mga obisina, de kotse. So, ti pagkasumbata, so, ti pakiasawa, mag-asawa ka, no, ada kabadangam nga mangkita kanya. Nag-asawa ako nang, ang mga namakapili at tilalaki nga, agbali nga problema, kasanon no naranggas, kasanon no agbali nga problema. Sa ubigang pa nang, nalakit orahem to orod nga, agmature ka sa kanto asawa. Gamot ako matsong batak kadakwada manong nemi, agsardengdang ang mga aram kanyak. Ngayon may salayan kadakwada manong nemi tiya, matibay. Agur-uray ka no, kauray ka sanot kabayag na. Isa dito yung manong nemi ni Nelson. May isa nga driver, may isa nga tricycle driver, makipas-pasada lang. Isot tidaanos, isot na bati manong nemi ko na, gabuta, hatid sundo na kami ne. Umay nakalain dito yung balay, ilugan nak, aglugan nak kankwana, itulog nak itimol, umay naktumanin alain iti malam, sanak itulong dito yung balay. Ang muda ito yung ninanang manong nemi. Mundo dahil dyan ka di nga Nelson, ti inaklon mo anak. Saan ko ba inaklon nang? Ngem, isot pa karik dami ti ayat. Isot ka anusan eh. Kung nakiding matira ang matibay, nagsardang matiniriya tuma, nila ang Nelson tinabati. Wala ta, malibre ka ti plete. Hanamad nga lalaing keng ka ti plete. Ilibre na kamay. Naurnong mo kumaretan. Nakit mayat kuma. Anak, nusaklan mapaturay. Tsak kayat ni Nelson. Tabi man lang. Tricycle driver lang. Nabi ako mamat nukuha na di tricycle nga makipaspasada man lang. Nang anang aramidek, kada mati mauray ko mang pasya kanya nga abogado, engineer, maestro, architect, doktor, uno komersyante, uno hawaiano la ko ma. Ay, wala kat nagpintas ko man mang kurso na kang hawaiano. Kada lang serving ang cellphone mo. Nga dali kita Facebook na. Di, ipanawagan minta Facebook mo sa sinuman ti hawaiano nga kurso na kang ka. E di, i-upload mo kung kura na picture mo. Nanang. Muno, adan samat pasit ng Facebook. Nga, mabali mong eksapul ka na kitay pariner. Nung may kursunada na ka, hangga di asta. Nang, saan kong aramitin na ita? No, sino man na talaga tinekari para kanyak. Iso, gabutan ni Nelson di talaga na ikari para keng ka? No, isot na ikari, api ka din na saan? Ang jakbat kayat? Nang, urisan nyo kayat no kayat ko sa pagarigan. Manong nemi, upatin nga tawan. Agar-aram kanyak ni Nelson. Upatmatan nga tawan nga hatid sundo. Nung ata, inururnong ko ti pinagplet-pletek. Ado kumaitan, di ba? Yung saan naman nga inawat. Nelson,
Di ka kadi pa nabanog. Nabanog ka niya. Nga, mangihatid sundo kanyak. Saan ito nga mabanog? Saan ito nga mabanog ti pusok nga gayayat kang ka? Nakakaasi ka eh. Apin ako nakakaasi ha. Una ta, nakaananos ka lang aro din. Saan ka pa lang sinumbatan? Apin nga di mo pa namin anugutin. Gabot na tricycle driver aklain? Yan na. Gabot na tricycle driver aklain? Iso nga. Kasto lang dan. Ano gito yan? Sige. Aklunan kan. Saan ka di madlang mapilipilit? Saan? Okay no kasta. Apag isuunay. Tenya. Ada inur-ornong ko. Ngayon gatang ko iti dito nga sing-sing. Ha? Engagement ring. Para kang ka. Huy. Talaga makasing-sing. Tuputpud nga sing-sing ha. No isaldam dito, yung ano nga ta? Uy, o pinasalta nga dagos nga magbagam. Baling ka din nga. Siya ka mismo't mga yusong. Itiramay mo. Sige. Dada. Wow, Nelson, thank you. Maarakop ka. Anong name? Nagsing-sing-sing ang iding empik. Hangus to. Dagat ay magatgatang mula yung sidewalk. Hindi ito eh. Thank you. Thank you, Nelson. Yun yung ornong mo, gatang mo? Wala maapi yung sing-sing, di pinilim. Tatno isagot ko ken ka. Nakanahanos ka lang aro din ng mga sundo sa hatid kanyak. Ang tsaka bulplete. At dapat sing-sing na pintasin, sagot mo kanyak. Kapati ba't pati ko anay, Sonia. Abi nga, alahas tinapilim ng gata. Panang gatangam iti urnong mo. May isang kayamanan, di ba? Nagkasapulang ka ti kwarta kat mamalim mo nga salda. Ipunsyap. Kas na ko na mitay, manungat at pakasaldaan na rin ito na may salda. Pang-emergency. Karinto no, kaya't mo nagkasarta. Ikarigadak to ti gumatang iti wedding ring para kadata. Mahilig ka ti sing-sing ha. Aumat sing-sing mo. Sakto nagsing-sing siguro no. Makapagkasarta. Itun makaurnongak para tigatang tayo ti wedding ring. Or simple lang ang wedding ring. Manong naimiga po ito dito yung kinaragsak ko. Siyempre inaklon ni Nelson. Si makadakas idinaklon ko ni Suna manong naimi. Umay nakalain dito yung pagtrabahwak. Imbes nga daretso manong naimi jabalay ng saan. At nanti biglang liko. Nelson, diya kaya da ito eh. Apay nga dito eh. Hotel? Siyempre, damat kwarta nga isupay. Di orno nga imbes ko mga pagbayad mo. At kat mo saan? No kaya't mo nga dan mapasamak ka na ta. Libre mo jabalaya. Sige nga rin jabalayo langin. Magipagrabigan tun sa jay. Di magas ka mga rod manong naimi tilatsun manok. Kalbasan na, iti sumangbat kam dito balay. Nakaluto matan ni nanang manong naimi. Anat linuto nga si Denang. Awang pa nga rod. Your oray ko barbarin no dagatangam. At ginatang mi ni Nelson, Nelson manok. Ay, balit na karot ng timangan. Hindi pa lang kiraw si tiyan ko. Alagat pa. Mga tingarotin, agad sa harakon. Ano yung baga malam nyo na. Ay, kastamat baro, kadagim yaman ka muning agina. Saan ka pulos nga, simbi na kada kami. Kumusta ka man? Stoy, pasaray sumunod, eskit ko. Diyak matin makatrabaho tinatagsin. At may parat mo kanyak di mabanog. Banyo na. Noodan tumaor nung kwarta kat
maipakita kay tumat lang ni doktor tapno maimbagan kayo. Iso na nga rin gastos. Siya to na nga manugang nyo. Eh, sigurado ka ka din nga si Katag baling nga asawa at anak ko. Kanagbaling nga manugang ko. Palubos di hapon na. Iso nga nanang ang tawag ko kada kayo. Manong name damo ni Nelson iti makilanglang kada kami kininanang nga mangan. Nung pa dati kiti kong daway nga. Pagbatcheck pa laing tamno, makipangan kada kami. Gapo siguro tayo naklon kan imbaga kang kuha na nga, imbes nga agbayad ito hotel, adam dito yung balay. Kakaiso namat nga konkreto, nimiso lang tabasit saan nga napinis. Naragsak nga rin nga nagkalanglangan kadananang kiniya Nelson Manonemi. Kalpasan na pinagtumar ko rin nanang nang ginanakailatan siya akong di makamod to eh. Alamanak ka. Diyak naturog ito malam. Tapay man. Makaringgor da kay karoba. Tapay makaringgor da. Idilipas pangal daw makaringgor da. Gabot ada da kita agaapa. So asala ka nakaturog sa masapa kita nga maturog. Bunang, sapain nyo ti maturog. Ay, into na madamdam, agawit tumalang ni Nelson. Oo, nanang. Loko ka, baka no. Nanang met, yung kakita ko rato yun na maturog kayo, imasin nyo ti maturog. Katkas, manong naimi itininamnamak, iso tinapasamak. Wen. Nagsarano ka mga nagdigos kini Nelson kalpasan na. Iti onek ti siled ko nga kaabay ti siled ni nanang na masiguro ti turog ni nanang manong name. Ita ko nanang saan nga nakaturog iti aldaw. Manong name iti mo na gundaway nga ni Nelson ti marakop kanyak. Sana na inamalahan ti kiti lips ko manong name virgin nga bibig ko. Sana inaprusan manong name di kiti virgin nga bantay iti barokong ko. Voluntaryo nga naasot. Simngaw ti areng engken asog kadagiti bibig ko manong name. Nga nakarik na iti ng sagsakayan. Nelson. Sanya. Saan ganito nga baybayan no niyaman di mo sa magkanada. Ikalikan ka. I love you. Mamatiak. Gabutaging kakarig ito, ikatanda ka bay laeng. Adda aktor na ang nayon. Sang ganto nga baybayan? Sang ka ito apanawan? Adda aklata. Iti anyaman na panawen. Gabuti ba't pati ko, Nelson. Nagmemesan ti bagimi nga lamo-lamo kini Nelson manonemi bara ken bara. Gimil ayab nga apoy. Nga sudayta manonemi tinangiduron kada kami tapno mapisangan ti dalon ti langit. Ket aglumba kami manonemi kini Nelson no agampayag at tumukno iti kangatuan nga langit. Buwain manon nemi nagmaris roses de nga rabi namsek na puno ken nasadsad ti adu nga reng engken asog iti siled ko manon. Awan pulos ti makaati pa kada kami iti anya manakayat mi nga ramiden. Tilayangan banog manong nemi iti nakapangsardeng kadag iti areng engmi. Takasapulan mi ti agina ti maturog. Tapno adan tumanin pagipan mi intun pumarbangon. Masansan idin manon nemi nga umiyan ni Nelson ti balay. Nanangan ti awag na kininanang. Agur-urnong kano para iti wedding ring manon nemi. Kat may sape nga tawen tinapalabas, idi adda ni pakita na kanyak. Will you marry me? Adan wedding ring? Yeah. Di ka inahin ko dito eh. Engagement ring, wedding ring, anan to sumarno.
Ado ka pa marunong nga ring. Kalpasan ti wedding ring. Adda ka no. Ano na jay? Suffering. Injuring. Huh? No pagsagabaan nak, agsaperak. No kabilin nak, ma-injurak. Ngimsang ko naraminan nita. Agpatinggal lang ti dua, engagement ring and wedding ring. Pagkasaranta nga ron, simbaan? Tsak pala kaya eh. Nung mabalil na kumakit, maslat ko na nga, inyan alisto, inliblibas. Sa balin to nga, ikasar ka, iti simbaan. Granden to. Ikasar kan to nga, kompleto. ado nga ninong-ninang, grabe ti kaado dagiti sagana. Ado nga letson. Maangay ito pensa nga dakkel ka nasikat nga function hall. Intun ka ano mapasamak. Intun makaorno aktiado. Ngayon tapos na kastakat makuna nga. Nagkasawat ha? Uri huwes no mayor. Mabalin? Tapos na damala sa sarbi na ito wedding ring. Mabalin. Isulat gayam ti kayam. Jakbat aggasapsapol ti hamo ang kaya, Nelson. At least, nakaornong ka ti ingatang mo ti engagement ring, intat mo kanyak, sa sagyasata nga wedding ring. Hindi, nung kasapulan to ti kwarta akit, isaldata. Di ba? So, serving nga rin dagiti alangas, tap no, may isalda, nung kasapulan ti emergency. Isot serving ng adapon shop. Anong naimi nagselebrar kami manin kaditi panangawat ko iti jayan na nga panagkalay sa amin kami manong naimi. Nagpapas kami manin kaditi nga rabi manong naimi kaslaawan pulos ti panakabandog ni. Naman pa yamok manong naimi nga gagangay laing ti bangunin ng mga pamilya. Nagtrabaho iti mula ka sales lady manong lang ti sweldo. Kan makipaspasada manong naimi ni Nelson. Manulaing met hindi mapasadaan na. Tanakadadumat nga tricycle manong. One. Nung muna, nanginat boundary na. 200 manong. Sanang tupultangan. Sanang tumapan na ipulang. Manunot matda sa pagarikan. Hindi bagami kaninanang panggapmin manong naimi. Nagkasawa kayon. Nagkasar kayon. Wala nang. Ala ka di lang pangikasar mo ti anak ko baro. Gagangay lang kasar na nang ta baliwang minto ti agkasar iti grande. Aguro lang ka mga muna. Ba't ka di ka sapsapulin ti anak ko at grande nga kalaysa. Angam na adda ko makwarta. Kas ko makanagiti panakikasar kanagiti hawayano nga talang nakadado nga tao nga dot paala. Uno di kita'y bamaknang, di kita'y businessman nga mangikasar ka talagang enggrand. Ore mayor kumalang ti pagkasarin pa lang nanang. Kamo na, mabalin tayo no. Ore ibagami kumang nandaklan nga kasara nga dahil tamalat ka ba lang baro, kalangarot ka tricycle driver ka madlaeng. Tinaskan nanang kit, ikasar ko ti anak yo. Ken may itipo dakon kada kayo. Kahit mo sawan, siya nga lalaki di makipagnaid kada kami dito'y balay. Malasyan no kayo yung nga alaik, iyawid ko ti anak yun, di balay mi, agmay may sakay maten. Uwan kami nang. Agbeso nga talaga kung mga iyawid nak. Isang padnak sa di balay da, ang asun no pengar ti kadwayo. Alangan ba't, pati si kakit, isang padnak ka pa, di balay da nang. Sa bagay, anak ko, data ko mamatisingasing ko. Sandak nga panawan, kaputa ka sa pulak, kasapulan kayo. Kadagyaman nak, taimbas nga dududwa kam nukan, maitipon ka matnukan, talo tayo nito dito nga balay. Adan tumay kapat, no aganak kayo to kas pagarikan. Simple lang manong name di pa nagkasarmi.
Kinasar na kami ti Mayor. Kadagit sumagmanulayan nga inibitaran mi nga nanganak ka na kami manong napangkamlan ng aldaw iti may isang restaurant. Gabuta, inlibas iti kasar manong sumagmanumad lang nga regalo iti naawat mi kanda kita'y tupak dagiti ninong kininang intenda. Dada kami nito'y balay manong nemi kalbasan dedi nga aldaw nga panagkalay sa ami iti Mayor iti sangwanan ti Mayor kaniti matang ti Diyos manong nemi. Nagselebrar kami manen. First night, kalpasan ti kasal. Naman ba masansanan nga ramidan ta? Kasla na irot manen di kiti arakop mo, Nelson. Kasla na samsamit manen di kiti bibig mo. Nakaimimas ka sa niya. Ay so? Katsyan. Nalaing kamit. Nakapapaot ka. Maminado ako, maminsang kapay lang. Kinunak taday tatagpaypay sumanon nimi. Driver na talaga, ti asawak manong. Pasaray, pagbalinan na nga manubela, manon nimi di krido nga bantay, iti barukong. Pasaray pa'y agbalin nga manubela, manong nimi di krido nga lupok. Kasaray pasaray mat agbalin nga sima ni Suna, bumatok-batok manong nimi. Agasawa kam nga roden manong nimi kini Nelson, kat kang kanayon kami nga talo nga bilang dito'y balay no kasta nga rabi. Agbatbati mat ni nanang manon nemi no kasta nga aldaw, tagkuyog kami, ti asawak, kantulong nag dito'y mall, kalpasan na kadagpasada nga agbalmalem. Numalpas ti pasada na manon nemi, yung tanagana kanyak. Dito lahing? Abi nga dito lahing. Isulat na ba sa daak eh? Bakog sa istambay ka ngamin dito nga mga tungtungtung, hindi ka matagpuligos, agpulipuligos nga agsapol ti pasahero. Ang talaga ti gundawin na kapsot. Adama da kiti aldaw nga napigsa. Sa mesa, naplatahan na kitay. Mano nga oras ko kunam, nga napan iti vulcanizing shop, kat ado da kita agpa-vulcanize. Ano sa mo na? Sige. No, agsweldo i-budget ko, bigiti masapol dito yung kusina, bigiti masapsapol, pasari mga si bro makmat na, oray sakmat Kaya agas ni nanang, so biti may isang dakila pagkastusan. Ang dami hindi ka digundaway manon nami nung magagat ti asawak katagpakaday trebi. Pamanam, nagpasada. Adala ng pasada, am tel daw na pasada ka ba tirabi? Napindas tirabi. Ada pagpintasan na. Sa doon nga pagalan nyo pasahero. Ito terminal lagi di bus. Lagi tayo agapot Manila. Kasanun, damang sabat ka na kuwada. Mamanumad lang lagi ti pasahero ang damang sabat ka na kuwada. Kasi siyempre, no, mapanda ti ado yung ili. Di dakil. Arakila ko naman. Kasanun natata ka sa mapasamakin ka. Adamang sadakin ka. Iti pa nagsublim. Mga asin na po Diyos. Madulig di madamdamang dito nga tricycle driver nga iwalang da. Hold upan da pa'y. Mga asin na po Diyos ko nakmet. Oras ko. Ora adak dito nagtibalay. Ora agin inarakop ta dadamayo awan nga balat na matbuntaan. Nagananad ka nga ro da. Nagananadak. Adaman di kadagundaway manon nemi medyo panakrilente iyawat kanyang tasawak. Adaman di kadagundaway nga basit. Ada di kadagundaway nga awan. Apay tel, umay nakalaan dito eh. Mati tricycle mo. Agarkilahat na ni tricycle nga kawit. Di tricycle, masasarem. Nadadael. Ada detalyer eh. Baka mabayag ng tsak at pasada. Susapo ya. No, awan sa bali nga masublat kong ipasada, di na kastambayak. Kung saan kat mapanag agkarpintero.
Manong naming rumigrigat ti panagbiag, manulang ti sweldo, manulang ti mapasadaan ti asawak pasaray awan, agastambay, sakit ni. Ang alin ni nanang ti sakit na, manong nami di mat makatulong. Ngumina mat di magatgatang. Ngumina di konsumo, manong nami, danom, kuryente. Awan ti maitulin. Tinaminsan manong nami, madibagbagik. Diya ka mo. No apay. Natuduhanak namin manong nami tanalipatak ti payong. Panagtutudo idi. Kabigatan na manong nami sa anak natin na makabangon. Pangkot hospital. Paalat na karat pagbahay. Adat sa kabasit ng ornong ta, di ba? Maamon, malay nga anak tumatlaing. Di ka man nga nagananad. Di duha kami yung kininanang ting sakit. Nagananos ka, Nelson? Okay. Siyak nga rodan dagluto. Dua kami kininanang manunemi nga inserkan ni Nelson iti kanan. Kaninanang manunemi kimarum ti asmana. Di mat makabangon nga mapanit ti lamisaan. Gusto niya nga umangan. Kastamat nakadagdag sen ti bagik manunemi. Tinulungan pa iti asawa nga bimangon. Nagkaldo ka. Ano na ito kaldo nga dadigo na? Sardinas nga dinagwak nga damarunggay na. Naimas nito eh. Iso na napanunod ko ito nga lutuan nga dadigo na tapos nagkaldo ka. Alan, sa kantog tumarag, palingad ka. Ha? Subuan ka, sweetheart? Nagananos ka. Urasan mong ibagaleta. Agan ano sa? Ito no, maasikaso kayo nga doon kayo ni Nanang. Nakto nagpasada, barbareng no, makatiyamba ka rin ito agar kila. Tunal daw nga eh. Di mo kaya tagluto. Sumangbetak to, mangyawid akto niti kanan nyo. Okay? Thank you, tiyan anos mo, Nelson. Inanos tayo, nga ron. Marigrigat kayo, marigrigat akmet. Kumakit nangasawa ka ti hawayano o nubak lang. Kasta matibagbag ka ni nanang hindi. Sigamat ti patpatik ko. Sa umat ti ay agaram kanya kabak lang. Dati nakurapay, para matlati nakurapay. Nagawid nga peso manon nemi ti asawak. Sakbay ti pangal daw kat nangyawid iti. Naluton nga si Dami. Baka mga talo kami nga nagkakalang-langanangan kininanang manunemi, bimangon mo ni nanang imay dito kusina. Kumusta kayon? Sinabi Diyos na wag sublek to ng trabaho ni Bigat. Saan mo pilitan? Sana tayo babayan na po Diyos magnamnamatay kang kuha na. Agamiyaman tayo ta, makaring tayo Bigat, umang-anges tayo, agyaman tayo kang kuha na, kiniabot Diyos ta, adapig sa tayo nga mapanagtrabaho, takunadangas ng kasapulan sa kaapuyan. Intun ka ano nga tayo mapasama ka. Dumakel, ken pumintas ti balay tayo, na kompleto at alikamen. Intun ka ano nga ta, Nelson nga, medyo adalakil nga kwarta tayo di bangko. Intun ka ano nga, saan ka makiras pasadalain? At ako mabukod mo tricycle, no? Ato tricycle mo, kat agaw-awat kalat ka rin kita boundary. I-boundary di kita mga ipasada tricycle mo. Uno saan hang tricycle? Jeep. Uno sakit minibus. Uno bus. Doon ka ano nga tamat nga, matungpal ko tarapakap ko nga, makipasday ka kiti Minimart. Minimart? Mini grocery. Mini market. Apadak sa tarapap mo? Taglako. Kompleto natin, mini market. Ada dry goods. Ada wet section. Madya ka tiyandaan nga ron. May isang mall. Milyonaryo lang kada bilyonaryo at makaarami dito ita. Ti makapadakder ti mall. Ti minimart nga.
No, da puno-punan tabaam. Ta kanayunek ti ba nagtayot luto. Anya da mo, baka makakabakak ti jackpot kit milyones da bakit. Matong palaming arapaap mo, sweetheart. Di kami nanang. Ay, apo, imbaglagid din ata saan nga maiparit, itagarapaap. Libre, itagarapaap. Di yung tapat yun nga matungpal to amin ni kitinanang. Nga niya, nga sa anak lang nga makipaspasada, no, di kat, siyak aking kukuha da iti manong nga tricyclean. Siyak ti operator ti manong nga tricycle. Siyak ti operator ti manong nga jeep, manong nga bus. Nimet, sunya nga anak yo, may isang manager, ti may isang minimart. Dito nga balay, dumakkel. Kompleto, ti alikaman. Da kayo, mapangkay tumatili dinalay nga doktor, tapno, maitid tusos to nga agas, kat maimbagang kayo, pumigsa kayo, lumapsat kayo, baka dapat siyang pa yung agasawa. Ay, arapap lang, di patinggan na reta anak ko. Ang nakas pagarikan ti isot ipaay na hapo Diyos. Idaw-daw ta kinapo Diyos. Ang matungpal terapap tayo. Kasano ko ma? Yan mga bakak tiluto na nang. Kasano nuhang ka mga bak? Ino makapidutak iti portfolio. Uno adda pasahero nga aglogan kanya ket nalipatan na di portfolio nga napno iti adu nga kwarta. Tagikuam ko ma hamong ipulang. Ewan na ya. Aging kaya manong naming at the tricycle ngayaw awit ti asawak. Sana nga ipulpulang wano mapanagkakarahe taking kukwa. Dahil ko na pasada ti aldaw, pasada pa iti rabi. Gananad ka ha. Mga sobra una nito yung nararamiden, makagsakit ka. O mula sa serbit pa o mula tat mo ornong. O hindi mo ornong, ahaman naman na yun ang dibasit nga ornong ta. Ngayon, kanayon malata hanap no yung pagbagasan, di ba? Hantamat nga kiraod nga awan bagasan. Kan kastamat din, titamat maawanan ka na kitay kasapulan tayo iti kusina. Sige. Kasano nagsakit ka? Pagdanagam. Mga asin na po Diyos. Ito na minsan nga rabi, manong name pa nagpasada, ti asawak, arig na, may isa oras na, iti sumangpet dito yung balay. Tug-tug-tug. Sineta! Sonya, Nelson na ito eh. Ay, nga sikagit ka, arig na kapampanaw mo. Ambad nga sa nga oras ng sumangpet ka, nagpasada ka trabi. Parbangon man to di lokat ko tiri daw, manong namin nakiktutak. Ada sa kasakroyan na ng babae. Asin na tayo ta? Ano ta pasama kay Guara? Bakit? Nasalang ko yung tilangalang. Sinardangag at anat si putak lat at panakatulid na, napukaw na tipuot na. Bakit? Aglis ka na, pastar ka na kami, pastar ka na kun. Ano na? Nagasangbat ka, di bakit dito? Impantaray mo ko mati ospital Ito yung problema nga rin, ospital no. Ay, kasano nga rin dagsan, ti sakit na. Pangalan tati, pagbangit at ospital. Dito pa may ospital inanang mo. Dito ka din nga bakit nga saan kapina, no? Sabi nga rin yung sangbat mo. Indiretso mo ang police station. Tulatan. Sino ito nga bakit? Agpalpalaman samit. Nadungrit. Agpalpalaman haangat amat. Nadungrit. Ang peso ang kitamtab arumaten na nabalor mo. Pagin pa naman rod. Adamad bakanda nga kwarto sa diya. Yung kaurong sandalusan ka, Alstom. Umang angis ti bakit manong naming awang puot na. Matmaturo. Kabuto na dongrit ti ropa na manong naming panak ng alat ti danom, napudot, dibnukak, labakara, pinunasak manong. Pati ti ima na, saka na. Awan sakan, awan sinelas na. Awan saka-saka eh. Baka na, naragrag ng sinelas na, nabati na. Nakabistida manon na yun.
At idugbuok na. Bakit? Kuribat-bat. Mano tawon na nga tatkasto yan? Kaya nabagbat nga amang ninanang mo Lula nga ro deto yan. Nujak mariro, kasto nga langanak Tawan ti 80. 190. Ano nga ro din? Orayan da ka makapuot. Mga sagana ka ti, mabalin ng tukanin baka mabisin. Kasano mo rin pa nagpasadam? Malaksid panawang kalat ito, hindi asi kasunyo-suna. Tila namin araramidin nga pa nang isangpat ka. Inakto ti police station. Tayo inakto ipakamo. Tapos nito kastak may pakamuda, baka di kita akin lula, akin ina. Akin kapsat, kadagsapsapol dan. Siyempre, mapanda ti police station. Kahit na daman nagsapsapol, kahit mapanda ti police station, di alis tol talaga matuntunan da ka na tayo. Ngam saan nga na pa nagpasada pa yung manunemi ti asawak tayo bagak yung kuha na katulungan na. Hindi nakaisaganak manunemi ti mabalin na kanin nakariingin. Nakariingin? Nakamulagatan Lola, anat nagan nyo. Ken, taga-ano kayo? Sino kayo? Siyak ni Nelson na, Lola. Siyak nakakita ka na kayo, magnakiti dis oras ti rabi, ti kalkalsada, pagamunta natulid kayo. Inyawit kayo ti balay, ni Sonia siya asawak. Anat nagan nyo nana, taga-ano kayo? Mabisin Mabisin ka na, mabisin. Sige, plaster ka nga rin, Lola mangang kayo. Ready ti kutsara. Sonia, subwamon. Diyak pa subwan ni nanak, tsak ka din. Alam. Sige nga rin. Nana, Lola, subwang ka Eto sige, pasensya ka na, ito lang naisaganak na luto. Umigop ka, di ko. Igop. Hindi ka makalat tasa. Tasa, Ito pagkapyan. Siya pagigupan nalan. Nagtungpang na ti asawa ka nung name. Kahit nakanaamin din sa gana ti asawa. Nakaldo na amin ti digo. Napsug kayo na, Lola. Napsug kayo. Agama na kayo. Ano nagan nyo? Awan tinakita mo nga niyang pagila si adawalit na. Awan pulos. Maturog ak manin. Nagan nyo, Lola. Di mo, taga-ano kayo? Nagkidamot man Kalpasan nga iminom, manong na imi. Naturog man Panawan talaga ito yan. Tayo tamatan maturog. Yan tangin sa anak mata na panagpasada. Sige nga rin Intun bigat. I-report mo ito polis. Saan nga mabaling? Ito na lang tayo. Supay mainayon nga masikaso. Isupti mainayon nga mga Sikamet. Manulat makanti bakit man. At siyempre, dati nga isasaang ninanang dinayunan na. Siyempre, isupay mainayon nga pakanin. Di mo katirigrigatin. Di mo ka di pakaragsakan no makatulong ka ti paadang mga tao. Nangaroon na kat ni. Kasabulan na talaga ti tulong tabakitin. Yung mapin nga dinamong ibagat tinangan na. Kanapin nga dinamong ibagat baka na amnesia. Mamatpati kat ang amnesia. Di ko naman kindi akit baka agkabaw. Wala. Baka kat imisbulatan. Di damat pinaisbon. Tsak lagi di kaya tagtarakin, di bakit nga? Ninanang, tsak pa maasikaso no ka, atarin, ang tapay sakit na, nadikitin saan ka nagreklamo, Sonia? Apa nga reklamo kayo? Kasi nga magsangbat ka sa bali pa nga problema. Nga ka din na mo rigrigatin, tumulong ko nakmat. Oritin tumbigat siguro, awan to ni Suna. Kabigatan na manon na imuno na nakariing ti asawak.
Napanda inasikaso nga dagos manong name iti bakit. Hindi makarimot ni nanang simbrot itayan ti bakit. Papay nga impabado yun na yabadok. Nanang nagkabaw. Kita sinuksuktan ni Nelson. O mat sa bali lang pagsukatan na no sana dyan. Bimulod ti bado yun. Kaya po kaya. Kaya kami nakapampanunutan ti asawa nga nang sangpat ka dati pata ka bakit. Kapagbagat pa yung amang imsiyak. Kabaw sa nga siguro na ito. Kaya po kaya. Awan pagdanagan nyo nang. Tinireto matlangal daw. Mapan ni Nelson iti police station. Pakaamo na ti amin. Gas na nga ron, tinapasamak manong naming iti agawid ka. Iti kamalman na, iti agawid manong naming iti asawa. At sa anak pa nga nakapan nagtrabaho tama di pala magbagik manong. Oh, kumusta? Anya, mag-amon ti polis? Pakaamo kon. Kit no ada ko no agreklamo, no dagsapsapol, di ipakaamo da. Nga da dito eh. Di ka, ada pala dito iso. Agmalmalam, inton bigat, adanto pala dito eh. May problema kaya. Kita, saan ka magndangdangran? Unang Nelson. Di na among ibaga tinagan na lugar na sa agkabawan nga talaga. Apay kami nga nakadano, ti kalkalsada na nga bakit? Ananusan talatan bakit? Anya nga rod ka na? Hanad to'y balay. Kinasasarita at asawak manong name at dakmat. Nana, Lula. Ay. Berting. Ano nga, Berting? Nelson tinagan ko, Lola. Sumat ni Sonia. Daya mo ka di may baga tinagan nyo? Awan temon mo niya kakon. Kinaman, tilabaan mo, bagbaganan. Bakagbagtit pa'y. Sangag pagtit, agkabaw. Susapo, talamar aramid mo, Nelson. Masaduta ka mga sikaso ken kuha na, mahala ka. Inton bigat, nakagtrabahon. Di dududuata kininanang dito eh. Kasanon no, agluglog. Hambal nga asikaso ni nanang at ay, kahit na nga rin ko nam. Talamar aramid mo. Hanggang nagreklamo ko nakmet. Ano san tagid di? Ibilang talaengan nga lula ta, nga nanang ni nanang mo. Niya pa nga ron. Manong nemi nagpaut iti makalawas. Ti bakit ngayon sangpet ti asawak. Wen. Yung baglagid din tamayatmet ni nanang nga mga sikaso king kuhanan na mapang ka magtrabaho. Inagagtrabaho ka nagpasada mo ti asawa. Ngayon nung kastang sumangpet kami manong nemi nga staon iti unget na. Iya po, telesang sangpet yo. Sige, Nelson. Nanang, marigatan kay kadi. Uray jak kayat kuma, di mga sikaso ken kuana. Agam kapilitan na ta, jak man may duran di angot na kanabang set. Aging gana, tao ba ti mang tuntuntun ken kuana? Di mo samat kami ituntun ti Suna, Nelson. Aman. Ano nga tanong, ipantit di SWD. Tesudan di mga sikaso ken kuana. Dito na balahing. No, masulit kaya mga sikaso ken kuana. Di siya akong di mga sikaso. Kasanong ordin ti ba nagpasadam? Bahala na. Naging kama nung nemi nakiktutak iti tarumuar ti bakit iti kwarto. Lola, papanan nyo? Ay, siya din na tayo ni Doming. Siya natin magbagayo nga Doming. Pag mo manong nemi ta... Matulid din. Nelson! Alis na pumakan! Nelson! Apay. Anak na. Pag mamlata, tatatulid man Kasi lang din, nakita ka na tulid, napukaw na tipuot lang. Pwede ito nga bakit tayo? Talaga minasang sangpit mo. Problema tayo. Ano order kami doon daitan? Nasa sa ipakita sa ospital. Yung doktor. Ang mga nadasakit na nga. Ang kasapulan nga si kasuti doktor. Norte kwarta ita.
Alamang hospital, siyempre kwarta lata. Di, mangi-withdraw ka na tayo, basit mo rin ta. Kaya, ma'am na, isaldag natin ang sing-sing wedding ring. Ha? Kaya na engagement ring sa mong susarin. Matita isaldata. Ita ka din nga mausar, maisalda di kita nga sing-sing. Nga inur-urnungam. Ikasapulan ti bakit eh. Baka na tumawag ko niya. Umay mga lang ambulansyan. Alalang, sana kang istorbo na tumawag ka. Imay ti ambulansya manong nemi nung ganda. Ti bakit. Tilat na nasawak manong nemi ti simuro ti ospital. Kat ni Nanang, haya po. Nanang, pasensya kayo. Ala ka lang amin ti problema. Ti asawa ka? Ang maawatak ba ti kahit asawan ti asawa? Ngalan kahit na asawan? Tumulong iti pada ng tao. Manay ko man jay panangalan, yawid nang kabigatan na kumakit. At ako man sa bali nga nang itadan na. Sa nga bali nang, marbarin mo iti panaka-hospital na. At antun mang tuntun kang kuhala. Sakit pa. Sing-sing. Nga bali ata, nagkapumad ka ni Nelson di sing-sing. Barag ano, masakamin tumitlahin. Doa nga wedding ring, sa engagement ring. Kat nagkapumot amin ka ni Nelson. Inurlungan na. Kaya agamit ti asawa kiti kamalman na malon nemi. Oh, kumusta di ba kat? As-as kaswendan. Kat nagpadawagan pa yung radyo. TV. Ti social media. Pinicture ko pa yun. Parabari nga, dan tumad lamang tuntun kang kuwanan. Hindi kita sing-sing. Yung salda nga talo. Awan na bati. Mga remedyo ka dumanin na. Isusapo yan. Anak kanot sakit na. Gagangin ka nung ito eh. Kasi dyan nga age. Punto kasi nga edad. Agkabaw. Sa tsaka manamon di ko na doktor tsaka mawatan eh. Among kito may paggapti medicine may paggapti sakit-sakit di ba baka doktor at di mawatan at tarisikal sa library ko batlan. Sino nga rin mapagbantay kang kuha na? Kapilitan nga siyak. Nagawid lang na may digos ka ng sukat. Di ka nawan di ka dak. Gapo idredyo nga pakit. Di sumurot ka doon tagbantay. Tagkaedata di ospital. Alam, mabating ordinana nga mamesa dito eh. Imbes ko mga ninalang ti may ospital. Tap numaagasan, ti sakit na. Dahil din nga bakit, tinapanan, ti parak nakaisaldangan, ti alahas. Saan ka nangagreklamo ko, anak man? Saan ka nga maragsakal na makatulong kay ti padang nga tao? Sige, sana ko nagreklamo. Naragsak ti tumulong. Ore awan ti maitulong. Ore ka sa nutrigan. Agsinsinublat kami manunay mi agbantay ti asawa kiti Rebii. Kan kastamat den ti aldaw. Makalawas manunay mi. Diya ka mo, timot utangan ti asawak. Nagpatpatulong ka no ka nagitipada ng tricycle driver. Nagumong, nagpakontribusyon. Alam na nga sakit mairawarmin, ti bakit? E di adaman dito ibalay manunemi, naisem. Hagamanak, kada kaya po, di pa lang tultulong yung kanyak, di pa lang asasikaso yung kanyak. Lula, malagip yung ka din no sa taga-ano kayo, no anyat nagan nyo? Anat imbagam nga nagan na, yung hospital? Nagpatpataklatan na. Kordapyo ko naglatan. Nagpinta sa bakat sa kordapyo at tinagan na. Hindi naman among ibagat tinagan na. Di apilyado lang ay. Kita apilyado ko na tayo. Inaninanan ko na. Basta. Lola,
Sabi ko mata hanto nga sumunod sa sakit yun, no? Anya timbaga ti doktor ka sakit yun. Ya? Kaya no makablang kayo, ibagayo lang ta, kuyugan na kayo mapanti CR. No mismo kayo, saan ka di nga nakadiaper? Aman, gimata nga ako, extra large nga diaper na. Talalisto lang ang dalusan ng asta nga. Hala, ito na bigat, naktuman na nagpasada. Muna nang isang daam, di talo nga sing-sing. Dakilat na nanginag sing-sing. Di takil tumati pang sakam. Pangalan tangan pang sakata. Mga asin na po, Diyos. Dahil taka lang nga, kang kanan, saan ka di? Nakagarot sa baling ibagak, ibagatay no saan makaamon ni Apo Diyos, sana tayo nga babayan Apo Diyos, talaga mag na Apo Diyos, di magtartarabay ka na tayo, saan? At ako maangas mo, no saan ni Apo Diyos. At dapiksam na ron, no saan na Apo Diyos. Magmagdad ka na tayo, amin nakasapulan tayo. Dapi nga ron nga, di na hanan tayo kumang ikan ti adado. Kad na tayo matinasya at panagpuspuso na tumultulong. Huray mo. Saan nga nagreklamo, ha? So anak mo nagreklamo kahit nagsalsalod-sudak lang. Anong name mabatbati di gito nga bakit nung hasta mapang ka magtrabaho, mga nagtrabaho, kat nagpasada mo ti asawa. Nang, kamin, saan yung nga baybayan ni Lola? Ni nanang yo. Susapo, amamang pahinga na tayo ti inak. Kadi bilang nyo latanan ni Lola inayo. Ala, nangarod. Sige, huray kat amo naman ti maisuron no kasta. Malaksid na sumbro. Laubing agay ayam. Kasta tagbumakit. Agsублitikin ubing na. Sangga di kasta? So urayan nyo at panagsublit ubing nyo, kinaubing nyo. Kat saan ta kayo tumatabaybayan nanang? Ada kami hamang tarabay kada kayo. Malagip kuman. Sunya. Nanang? Api nga di ka matlagsikugan. Kaya ka din nga dapo ko yun. Sino ko madinga, dapo ko na. Siguro ka tampay na tuding nanang. Imuno na pa siguro nga dapakit nga iwanan tayo sakbay nga daubing maladaga nga iwanan tayo. Baka into no ada makaalan kin ni Lola, matuntunan danton. Baka sumarunong tumutan nga mainayon ka na tayo ket ubing ngagsangit maladaga nga apu ko yun. Manong nemi day off ko karedi nga aldaw, awam mati pasada, ti asawak. Gabuta, nadadail man ti pasada na, kat madama pa ilang atartarnanda. Apa nga kanaan ng madadail ti sa paspasada maya, bakit? Ti madlam ito da kanyak nga ipasadak ka dati, medyo kurog-kurungan. Kat, masukan-sukat ti pasada, Dahil di ka barbaro, napinas ko mga ipasada sa bali mo't pangitadanda. Yung mga problema, bakit? Madaanak tumot lang tibukod nga tricycle. Yun ka idinto ta. Santa matlangin nga masakati talo nga sinsingin saldam. Mga asin na po Diyos. Idi at dagtug-tug-tug manong nemi. Baka dati barkadam dati nga padam nga tricycle driver. Baka ada, itid na kang nga ipasadam. Mag-tricycle nagsardin. Madalati, nagsardin nga. Kaslakot sila, nagsardin ita ya. Alay ka ilokatan. Kimuyog akmet manong nemi. Idiluwat na tiri daw, may isang napintas nga babae. Nibagabigatyo. Ay, kastamat kang ka, ma'am. Baka nayawawang kayo. Iskot sa'yo, gaya natin nagsarding sangot ti balay mi. Minatmatak ti babae manong nemi. Langana ti baknang. Mabaling ka dito sumarek. Uwan ma'am, sumarek kayo. Siyak ni Joyce. Yes ma'am, anak ka dito may payaming kata kayo?
kagab-gabok iti police station. Kat si Kani Nelson, may isang tricycle driver. Uwan, ma'am. Dito ti magada nga umayhak tapno matuntunak ni Lola. Lola yo? Ti, inayawid ko dito nga nakita kita may isang arabi nga paspasada nga natulid na pukawan ti puot. Dakita kin Lola. Owen. Dati ko nagtisilid. Diya ka mo no, ang kaalaan man bakit kakita man no. Baka no, mabitlay na. Nagkuyog yun, napaanag iti kusina man, ay kusina, napaanag iti silid manong nemi kas imbaon ti asawa. Nakatugaw ti bakit? Ngumis-isam kanya. Lola, apay mis-isam kaya kasta. Gaputa, success kung adan sa. Anong success? Napuno man yung daya peryo. Mabit lang nga rod. Nana, kumay ka ito eh. Mekan. Inatibay ko ti bakit manong name i-remore kami. Imbes kami nga masidag kami tayan ni Joyce, ni Ma'am Joyce, manong name magtaros kami ti CR. Mabit lang ma'am, kit ne. Napuno ta daya per na. Inas asikasok manong name. Diya ka mo no apay nga nalag antiriknak. Ilata. Kapunga tata. Awan tunda ito nga bakit? Kat ada-ada ba yung mga alan? Dinaldalusak manong name. Naman pa'y mabangsitanak yung mata. Masabunan mo. Lola, oreta, ada umay mga alang ka na kayo. Joyce ka no tinagan na, apo ko yo. Saan na, Liberty? Joyce tinagan na. Alam mo kayan. Taan ta pala, jay, bala silad. Ag-diaper kayo manen. Pinag-diaper ko manen manong. Nalapsat dito nga bakit hindi ka balnuwagan na, tanapu daw ni. Ta, alpasen. Alam mo kan, Lola. Kaya na kang alaan diyan yung apo ko yo. Di makasadag kami manong. Lola? Siyak ni Joyce. Pasensya kayon. Hanan nga makalaslasin. Kasano nga min nga nakapano di balayo? Dada nga rin problema. Diya ka mo no kasano. Dada nga min ti galad na no. Sumro. Rumwar. Nga saan may mapupuutan. Kadedi nga. Aldaw nga naglibas. Tsaka mo ta. Adumat nga sapul mi. Nabanggay mo ti police station, hanggang daos naman police station. Ado yung kami ti ami. Napangkamang peso di police station hanggang saan nga dito yung lugar yung police station. Kahit yung masawin, ma'am, naggapo kayo sa bali nga ili, sa bali nga probinsya. Nakadanon dito yan, mi? Wala ta, bigbigat nga naglibas. Baka ada nang ilugan kang kuhana, na nakadanon dito eh. Mindisag damat lang at ata, di namat among ibagati anagan na, uno tagano isuna. Yung naglugon, no da nagluganan na, di dalayin tuntunin. Yung baglagi din ta. Si Kana Nelson, tinakasapol kang kuhana, kada di nga rabi. Kas ko nam nga, inyag mo rito balayo. Ken inyo hospital yon sapay? Huwin ma'am, gabot ha. Gasjay, hindi masarakak. Kasi ba't man ang tinapasamak kang kuhana na pukaw na tipuot na. So nga, kapilitan na ng hospital min tapno maasikaso nga na imbag. Di kat ng kasto kay didakkel. Naisal dami ti duwang talo nga sing-sing mi. Sa nakautang akpay, engaged sumindring iti sa gisakam nga wedding ring ti asawag. Lola? Ay, siya ni ising. Siya ni Joyce, Lola. Siya ti burudek. Siya ti anak ti burudek. Siya ti burudek.
Siya ti burudek nga anak, ti iburudek nga anak yo. Diyo malagip. Da kami tinaira na nga nagyanan nyo. Pagsisinublatan mi ngamin. Di ba kadakis naira lang ang takata kami. Isupit kas pa nakapasamak na. So nga, sa taon ni pang babalaw da kanyak. Ano sa nga bali? Lula, gawitan. Awan ti pagdanagam kabuta. Guardyada konton. Tangkan to makalibas petean mo. Nelson? Yes, ma'am. Sonia? Oo, ma'am. Siya, Sonia, ninanang ko. Nana, daak. Ma'am, may munalain ni lulang mo. Ay, tano, mapanagubra, agpasada tricycle ni Nelson, kahit mapamatag trabaho ang ka-sales lady ni Sonia, duwa ka mga agkat-kadwal ito'y balay. Agyaman kami. Nagyaman na kiti pa nang asikaso yung kuwana. Ti pa nang trata pa nang kaspaset ti pa nagyaman mi. Ay ito ay. Awatan niyo natin nakasubre. Tinalyaw ko ti asawak manong nemi. Nelson, awatan ka no. Alan, no, adan to pagkurkurangan na. Ore tag-gaabong tayon. Pumekam tumamos pasyar. Ore saan ko man, ma'am, aman. Tapno masakayo, nagit sing-sing insaldayo. Inawat ni Nelson Manong. Sinirip na. Ma'am, aduunay dito nga pangsaldami. Di, usaran nyo para ti, aniyaman na pakasapulan nyo. Adan sakit ni nanang mo, alangan na masakit. Uwan ma, madaas mana eh. Di, hospital yun, tapno, makita ka na siya at ti doktor. Ungarod. Di mi pa may hospital ni nanang ni Lola, in hospital mi, gabot at talagang kasapulan na nga may hospital. Noan yaman di kiti arapa apyo, di isot pangusaran nyo kareta nga kwarta. Nadanto man pagkurkurangan na, kaslo ko naksumuro sa rong karakter tanuan na, mati pagkurkurangan na yunak. Agaman kami nga rod, ma'am. Thank you. Dito nga katad, saan nga umanay? Ito pa nang tratar yung na siya at ni Lola. Di saan nga pa nang baybay aking kuwana. Di kinadungo yung aking kuwana. Lola? Umay kan, Lola? Siguro binulbulod na dito nga arawatin na. Arawatin ni nanang ko. Nga bale. So katakto na pimpindas, nana. Alatan, ma'am. Manong nemi intulog mi idaging gana itikotse. Nakalugan ng tibakit. Babay, Lola. Agyaman anak ko Nelson, Sonia. Lakay amunat na ganda. Adagundawin ako nga. Nasimbin ti panunot na. Langaroon din na. Intan Joy sa po. O, makita yung malasin na kon. Lola, natnagan nyo nga talaga. Agida. Lola Agida? Lola Agida. Agyaman kami. Agyaman Jack ti Robin. Agyaman ka na kayo, anak ko. Da kayo, tinang iturungan niya, Apo Diyos kanya. Dito nakapanaw dan manong naming Nelson, kinakman dito kwarta ng dadla. Dito ini. Binilang mon? Sampay. Anong pangusarante nga rod? Kita. Ano tarapap mo ka di? Minimart. Umanangat ha? Gumatang pala di bukod ko ka tricycle. Ay. Hindi na kliplipatan. Ay, nanang. Ang damat gundahoy nga siya tinang asikaso ka na dyan nga pakit. Ure medyo masusurunak ng talaga nga inasikaso. Nang, dakito mo na nga. Pakaigaston na ito eh. Mabanggit ospital.
Kaya sakpay nga bambantayan nyo. Nang, masapul matlaeng mo susto nga medisina at maipakat ka na kayo. Tapos na nikasta kita, maimbagan kayo pa eh. Alakit no dahit at desisyon nyo, anak ko, kaya manak. At damat laengen kwarta ang gastusan tayo para panakaagas ti sakit ko. Angin sa mga liplipatan, Nelson ha? Dati talo nga sing-sing, isat mo na ng kasakain. Kato na, mapasublita ti wedding ring, kending ged semen ring. Nag-confine, manong name ni Nanang iti ospital, insardin ko palat nagtrabaho tap namabantaya kisuna. When, tinarabid met ti Nelson manong name panang kita ti mabalin na katangin nga tricycle with the franchise. Tanaringat kami ta mga ti franchise manong name nang gumatanggam ti brand nga tricycle motor. Problema ito madla ti franchise. Kaya manong naming may dito ospital. Bakit? At the tricycle kon. Tricycle tayo. Saan ako na makipaspasada? Kadi, kumusta ni Nanang? Kumusta kay Nanang? Ala, kita, hawang kasgayam doktor. Kaya may confine to ospital tapno. Talaga nga makita ti nasakit. Malaksit gayam na ti asma. Kadapay gayam sa bali. Hanga ba ni Nang? Tadamot usarente nga pagpaagas yun. Kaya tricycle tayo. Bakay, mano pa tinabati? Ano pang usaran ta? Diyan balay, at may umanay? Sige. Magkitak to't karpintero. Papintasan tayong patakkilen, papinis ta diyan balay. Manong name yung pag-isunal pas ti balay, napapintas, napapinta, napapinis, ti makkel. Iti sumarungkar manong name ni Ma'am Joyce. Kumusta kayo, Nelson? Sonia? Ma'am, sa bali mat ti balay yan. Hindi, interview kata kami. Iso ti nakapanan na. Kaya dati tricycle, bukod ko dati tricycle sa in hospital mi ni Nanang. Okay ni Nanang. Di man pwede ng bati, awanin. Ano ba ti plano yo? Ano trabaho, Sonia? Sales lady, ti may isang department store, ma'am. Di mo kaya ti mangipatak dari ti bukod mo nga department store? Kasano ko? Man, negosyo deta, di ba? Ikang ka ti pagpaunam. Kayam lagid di. Minimart, plan-planok ma'am. Minimart. O sige, basi lang nita. Pangipas dagam. Manong Nemi, basit lang ang metro, manipod ti balay. Yan ti highway, Manong Nemi. Nagkita kami ti mabalimbi nga. Pag pasdekan, Manong Nemi. Mabaling ng katangang nga lute. Tinulungan tagti asawak, Manong Nemi. Kadidada nakita min nga lute. Imbagamin ang kini Mamas Joyce. Mabaling mo nga tawagan ni Sona, naalamin ti cellphone number na. Sige. Siya kung di makamo. Ma'am, di pa nakagatang ti lute. Kaya di pa nakiparakder ti pasdek. Agamanak, ma'am. Abi kang sangit ka. Kumusta gaya man ni Lola? Lasiyat. So na lang ta sa anan nga makalibasan. Dito latan unag ti aglawlaw dito balay. O nalawa mo ti arubayan mi. So pagtartrayan na, no, basta ang makalibasid kwarto. Di mabaling impan yung tiya. Ako sa kayad mi lang ang takam ti adalat esuna ti sidong mi. Okay. Siya ko di makam mo. Ha? Ibagam no address, taking ko ka di daga, tas siya akong di mag-transact. Kalpasan na, di pa nakaplano, di pa nakipasdek, di minimart mo, may pasdek, kaya hindi kita maikarga. Tapos nikas taga-turgyam doon timang manage. Nagyaman ak, ma'am. Nakaimimbag kayo. Kasmat ti kinimbag yo. Kinagyamayaman kami kinapo Diyos, tas ibibiyag ni Lola. Ni Lola.
Nga isot naggapon amin met nga sa ni Kwame nga apo ko na sa ni Kwame kiti anak na kada kami met nga apo ko na. Baklang ni Lola. Damet sa nga basit. Nalawang ba ti daga na o da pagkasapulan mi mabalim mi taglako ti daga. Manong Nemi. No arigem ket kaslak apagdarikmat nga napasamak iti panagbalbaliw ti biag mi. Sa anak kon Manong Nemi nga sales lady iti maysa nga department store. No di kat siya kon tawagan dati. Ma'am? Manager? Ngayon mo kasano Manong Nemi tikit panakipulapol ko nga dati kada kinipatak na tao. Kas tamat pailaeng nga dati. Nga di kiti sales lady Manong Nemi di empleyado agkaka-level kami iti panagriknak. So na mabalin sa andak awagan ti manager, sa andak awagan ti ma'am, no diket manang, kenjinagan ko. Tumultulong met Manong Nemi ni nanang umay dito, minimart. E din to, tati asawak Manong Nemi, andan mga tricycle na. Nga magpaspasada man lata. Wine. Kad na siya at met, iti panakilangan na ka, nagitipada na nga driver, tano adda kita kasapulan emergency nga tulong manung kasapulan iti kwarta nga emergency kada gitipada nga tricycle driver isuna ti asaganda tumultulong kami matlata Manong Nemi. One haganawin Manong Nemi nga dalata kanyak ti wedding ring engagement ring ti asawa ket ko nakakanak ti minsan sweetheart itan nga tong palan tatarapa mo na klase ti panagkasarta. Hali, naman nila tanti. Aman, nagkasarta mo lang ti simbaan. Kahit mabalin lang ko ma, para bora na tamatan na po Diyos iti anak. Oon siya saribili kiti sa nikwatan, oon anak tayo. Lalaingam kami na. Manong Nemi nagkasar kami iti simbaan. Iti maamuan ni Ma'am Joyce, Manong Nemi ti amin, isudat ti mulong pa tapos nagbaling nga, talagang grande ti kasar mo. Kadeding kasar mi Manong Nemi, kinidaw mi yung itukot da ni Lola Agida. Kadadda isuna. Nakabimbidnas nga bakit Manong Nemi ti narwatan da tinapintas. Kasla isumit lang ti, kasla isut ina. Manong Nemi ti agkasaro. Lola, thank you Lola. Asika ni Helen. Siya ni Sonia Lola. Tiag nagkasar. Iso mo dati ni Nelson ti asawa. Kantagikin ka kada kayo. Ala, kita. Ni hapon Diyos ti pagyamanan tayo. Balasan ko. Nasla kanyak. Nagtawan ako ni 99. 99 ti atawin niyo Lola. Kasla, nasurog lang 80. Ma'am, 99 na ang peso. Kita lang, dandani 100 din. Sabay ko matamadanon na pa. Hindi ka nga salon at naagad madanon na pa. Kalbasan, ti dua abulan, kalbasan biya di kasarmit, simbaan, Manong Nemi. Sanak mata na matatnan. Dito siguro tinurura niya po Diyos. Nga pa nagkasarmit ti simbaan, Manong Nemi. Tapno para boron na kami ni iti anak. Kastawan na tinagsak mi Manong Nemi kini Nelson. Ito talaga nga positive. Nagananat ka, sweetheart. Ito ti first baby ta. Kalpasan di kiti ado nga blessings nga inted nga Apo Diyos kadata. Ad-adda man nga blessings kadata ti anak ta. Sungakat anak ka. Tapno saan nga marigreg. Yes. No lalaki, Nelson Jr. to. Lalaking agpaiso Manong Nemi. Kat Nelson Adagos Jr. Adagos timbaga ni Nelson. Ninanangin Manong Nemi. Ti mabatbatin iti balay saan nga tumultulong. Iti minimart ko. Gabata. Ison ti mga aywan iti apu ko na. Kalbasan ti dua talo nga bulan Manong Nemi. Nga nagsubliak matlaeng iti negosyo.
Pasarunon ta kadakos. Indon kalpasan tinem nga bulan, sweetheart. Ano nga inem? Mabalinan ti talo. Lada pa may sabulang mabalinan. Sabi ko matababayin ton. Manong Nemi, duwan ti tawan ni Junior, dagsikugak manhen. Babae, nagpaiso manong Nemi. Gusto na, may sapay. Gusto na ti duwa, may sapay na pimpinas no talo. Manong Nemi, ilipas nga ko ti may katlo. Madamat pa nagpaspasikal ko. Agreeing manong Nemi ti cellphone ko. O sarak ko mati cellphone ko manong Nemi tapno. Awagak na asawa. O numawag ako mati hospital tapno main ko nalain. Ni Ma'am Joyce manong Nemi ti tumutawag. Hello ma'am. Ano hello, Sonia? Nagpaspasikal ako. Ay, nakisturbo ako man, ma'am. May katlong anak minto reto yun. Kahit ko kuman lang yung patamag kada kayo ng awanin ni Lola. Ni Lola agad, ha? Talong bulan nga nagkontahin. Italahing. A few minutes ago, yung pakamudan ng awanin. Natayin. Umaikam to, ma'am, no? Umaikam to, makildong ako. Sige. Ayan. Tuwawag ka to. Hospitalan to. May nakaalaan nagpasikal ka. Mabaling ka titagkid daw. Ana, nubabahit anak mo, mabaling ka ding ipanagan mo. Ipasurot mo tinagan ni Lola. Agi da. Agi. Agi da. Uwan, ma'am. Kati di may pas nga kunti may katlo manong Nemi. Babae nga peso. Naipas nga ni Dayan. Nelson? Di mo kayo ti Dayan? Nelson Jr. ni Jennifer sa ni Dayan. Agi. Anong Agi? Agi da. Kanagnagan na Agi da. Ang kupay na ibagakan ka. Tabayat ng paspasikal at timawag ni Ma'am Joyce. Imaga na nga few minutes ago ko na pimusay ni Lola Agi da. Agi. Agi mo na Ida. Agida. Ida. Okay. Ida. Agida. Kasta na tayo gaya man ni Lola. Ni Lola Agida. Nagapukin ko na. Dimteng iti swerte ti biyak tayo. Imaglagad din nabak ng tiba nagpuspusong baklakay. Ito talagang inyawid mo ni Lola Agida. Inananusan temat ka na si Kaso Isuna. Thank you, Sabi ko, ma, tamakasak lang ang dagos. Nilola agida, kani Apo Diyos. Talo manong Nemi, nagitin sagot ni Apo Diyos kada kami nga anak. Ni Junior, ni Jennifer, kani Ida. Napisa pa lang ni Nanang manong Nemi nga tulungan makasasikaso ka nagiti na kulit nga apo ko na nagiti anak mi. Ilinto tati asawak manong Nemi, tultuloy na madlat tati nagpasada naman pa'y adadagiti bukod min nga tricycle. Bagbagak nga kang kuha nga nayunan pa'y. Tapos nga nagpasada, agore kalatan nagiti umay daitad kang boundary. Isod na karawamak, tagbalin ng tricycle driver. Shush! Medyo ada mabalin mo. Anong nga tricycle driver, ti awag na kang ka. Anong rod? Dun. Dun. Si Kamet. Awang gasmatlet tati dati baba. Aging ka nga nakadenapel nakadisutip. Saka kayo talaga, saan ko manipatan tinagkapuan. Isod ka po nang imagbagadaking ka, natulong ka nagitipadang mga tricycle driver. Next election, kandidato ako ano. Ha? Agtrayek to kanong akonsihal. Saragam ti politika. O natadamat usarek. Babamon, dyan kayat. Iturundak na gitit patang ang tricycle driver. Apagad din na saan, palubos ti Apo. Manong Nemi natungpal mi ti arapaap mi, simple nga arapaap mi ti asawak. Tanong kasta idi nagsasalita kami, no anyat arapaap mi,
Ejay. Agbaling operator ti asawak, iti manong nga tricycle, uno jeep ko mga tricycle lang. Siya ada mini mart ko kunak. Sa anin nga mini, tadi makkerlen manong name. Kan kita talungan nak mi manong name. Kang runaan, ngented, nga insagot nga apo Diyos kada kami. Adala tamat komunikasyon mi manong name kada Ma'am Joyce, pasaremat pagawis da sadyay, mapang kami, uno saan kada kami matimangawis kada kwada. Dahito iti pagkasalita ak manong name. Kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga insan ko keng kati detalye, ken sinong batak dagiti sa lunsod mo. Sabi ko matadamat na ibatik nga ada, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nibngeg ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Ito nga radagyaman nga pagayam mo, Sonia. Thank you mat kang ka Sonia, ting ka pa nagsurat.